Hello po mga kaguro, it's me again, Teacher Dennis. And uh, for this vlog po, ay isishare ko po sa inyo yung SF2 using lac 2. So, kung bago ka sa akin channel, don't forget to subscribe and hit bell button para manotify ka sa mga kalang vlog na aking gagawin. So, wag na natin patagalin pa. Let's get started. Hello advisors, eto na po yung School Form 2 or SF2 gamit po yung LAC2 o Learner Attendance Conversion Tool. So, yung learn uh, modalities na gagamitin po natin sa LAC2 is all distance modality. Ibig sabihin, lahat po ng uh, modalities na pwede. Ito nga pong uh, communication efforts ng mga magulang at mga estudyante ay kikonvert po natin into daily attendance po nila. So, Paano po ito kunin? So meron na po akong ginawang automated na forms para doon dito. Ngayon, unang gagawin po natin, as usual, pila po ng mga uh, necessary information, school ID, name of school, school year, report of the month, for example, May, grade level, grade 9 po yung tinuturuan ko, ah uh, Dapitan section po. Ngayon, hindi po tayo dito sa sagot. Doon po tayo mag-i-input uh, uh, dito po sa input data. Puntahan po natin. So bago po pala, meron po akong ginawang um, isang tutorial about naman po sa Lock 3. Learn Attendance Conversion Tool to Tool 3 na para rin po sa SF2. Maglalagay na lang po ako ng link dito pagkatapos ng tutorial po nito. So punta na po tayo sa input. Tandaan po natin, yung Lock 2 is all about all distance learning modalities at meron pong binigay yung DepEd na guidelines, DepEd Memorandum Number no. 14 series of 2021, 'di ba, regarding po sa pag-convert ng communication efforts ng mga magulang at estudyante. Uh, patungkol po sa daily attendance. Ngayon, ang binigay nila example, weekly, yung number of contact efforts pag isa, contact efforts for distribution, equivalent to 3 days po. Pagka one contact effort for retrieval, maglalagay po tayo ng tatlong class days po, equivalent po noon. Para po makompleto yung 6 days na kailangan uh, para po sa isang linggo sapagkat si sinama po ng Deped yung Sabado. Ngayon, punta na po natin. Dito po, ah, uh, siyempre, estudyante si po, lalagay nyo. Mayroon pong first week of the month, second week of the month, third week of the month, and fourth week of the month. And then, number of uh, days present, and total equivalent in the class attendance, and then number of absent. So, dito po, lalagay po muna tayo ng total equivalent in class attendance. So, for example po, 24 days, yung uh, number of days sa isang buwan, month of May, and then uh, copy -paste lang po natin. Yeah. Tumaba na po natin. Ayan. Automatic po meron niya ang naglalabas yan nang maya. So, ayan po. So, bale, maglalagay po tayo ng input dito. For example, first week, nag-distribution tayo. Uh, meron po silang appearance. Nag-effort po sila. So, maglalagay po 3 days. Retrieval naman po, 3 days. Try again. Ayan. So, ayan po. Bali po, kumpleto na po yung attendance nila. 24 days. So, number of absent, wala. So, try po natin yung merong absent. For example, ang distribution, 3 days. Tapos, sa tribal, wala. 0, 3, 3, 0, 3, 0 ayan makita nyo po bali 15 lang po yung total days of present nya tapos po may absent ng 9 and then uh, tatanong, magtatanong po kayo paano po kung hindi 24 kung 21 lang for example days wala naman pong nalagay dun uh, sa uh, memo na hindi po tayo kailangan 3 lang kailangan 3 lagi pwede din po tayo mag adjust For example, ito, 21. 21 days lang. So, kailangan 21 days lang po dito. E, di 24 dito, di ba? So, kailangan trade 24, 21 lang po yung ilalagay po natin para magtuma doon sa total days per month. Ayan po. Ayan. 21 ang tama na po. Pagka 19 naman po, pwede na po tayo mag-adjust dito. Hindi naman po necessary 3 lagi. Kailangan din po natin mag-adjust para po maitama doon sa number of days per month. So, ganun na po. sa so, bagayin ko lang po 24 para po masundan nyo ang link. Ayan. Ayan na po. Ganun lang po. Kap, uh, copy paste lang po doon. Pababa kung wala namang absent mga bata. Naradiretso lang po. And then, ito na po. Automatic na po dito maglalagay. Ito. Total number of mail, 30. Female, 30. 24 po yung uh, days and month. And then, dito rin po. Total number of place present, mail. Automatic na po yan. Maglalagay dito. Total number of absent ng female at mail. Ayan po. And then, pati rin po yung data dito. Dito. Automatic na rin po yan. So, tingnan po natin dito. Uh, ayan po. Napunta na po siya rito. Automatic na po ang pumunta rito yung uh, nandun po sa input data. And then, nababa po. Ayan. Automatic na rin po yung mag-generate. So, ganoon lang mong padali. Kung gusto niyo yung subcopy, Uh, comment niyo lang po ng email nyo sa comment box and then uh, I will send it. Okay, thank you very much. God bless us all, teachers Stay safe.